Andito kami ngayon ni Daddy sa May Guadalupe. Bibilin ko na kasi yung cellphone na pinapabili ng kapatid ko. Bali na kiride siya sa credit card ko. Buti na lang dito sa store na napuntahan namin, meron yung available na kulay na gusto niya. Kaya binili ko na rin kaagad. Sabi kasi ni Ate nag-iisa na lang yung kulay na ganon. Ayun pala si Ate, pinapakita niya sa akin yung cellphone, i-setup niya daw. Bumili na rin ako ng tempered glass, pinalagay ko na kay Ate. Xiaomi Lite pala yung brand ng cellphone na pinabili sa akin ng kapatid ko. Maganda naman siya. Tsaka sobrang gaan niya kahit malaki. Ayan yung itsura niya. Manipis lang siya. Malapad. Tsaka promise sobrang gaan niya. Then yung camera niya sa likod, parang iPhone. Tinignan ko din yung specs ng cellphone. Maganda naman para sa presyo niya. Pinacheck ko na rin kay ate kung gumagana ba yung charger. Dati kasi may nabila akong cellphone. Pagdating sa bahay, hindi gumagana yung charger. Kaya pinadouble check ko na. After ma-check na ate kung gumagana ba yung charger, gumawa na siya ng resibo. Kasi babayaran ko na para makalis na kami at busy rin kami ngayon. Habang gumagawa ng resibo si ate, hiniram ko muna yung cellphone. Chinek ko yung camera, yung mga settings niya kung maayos ba. Grabe, sobrang ganda pala ang linaw ng camera neto. Sinubukan ko din siyang pang video. Then, ginamit ko din yung camera. May mga pinikturan ako. Maganda yung quality ng camera. Niya at sobrang linaw talaga then after ko ma binayaran na namin ni daddy After namin bayaran, umuwi na rin kami kaagad. Pinicturan ko na rin pala yan, sinend ko sa kapatid ko kasi sobrang excited siya. Habang pauwi naman kami, may nadaanan kaming nagtitinda ng mangga. Aba, si daddy huminto at bibili daw siya. Sabi ko nga sa kanya, mamaya na lang at bibili na lang kami ng mangga. Meron naman kasi kaming bagoong sa bahay. Pero hindi talaga siya nagpatinag, bibili daw talaga siya. Sobrang nagkikrave daw kasi siya sa mangga. O diba, daig pa niya naglilihi. Sobrang hili kasi neto ni daddy sa mangga. Tapos isasawsaw niya sa bagoong. After na namin makabayad, umuwi na rin kami agad. Pag uwi namin galing pamimili ng cellphone, tumulong na si daddy sa bahay. Bali siya na daw magkakabit ng jealousy sa bintana. Nilalaga rin niya lang yung parang pagkakabitan ng jealousy. Hindi daw kasi sukat. Medyo mahaba daw yung nabili niya. Kaya ayan, tignan nyo feeling karpentero. Sinusukat-sukat niya lang. Tapos mamaya, babawasan niya ulit kung sobra pa. Sabi niya sa akin, hawakan ko na daw yung ginagawa niya. Sakto na daw kasi yung pagkakaputol niya. So ayan, todo hawak naman ako. May exposure naman yung kamay ko. At lang na may silbi o may ginawa. Support lang ba? Yung bintana pala na ginagawa ni daddy sa may kusina namin niya. Habang hawak-hawak ko yan at nagbubutas si daddy sa may pader, sabi niya sa akin huwag ako mag-video, mag-focus daw ako sa ginagawa ko. Baka daw kasi mawala siya sa focus, madulis yung barena at matamaan ng kamay ko. Napakasipag talaga ng asawa ko. Anong oras na niyan pero hindi pa kami natutulog. Samantalang may pasok pa yan bukas ng maaga. Sabi niya sa akin bago kami matulog, isiset up niya muna yung frame ng bintana. Para bukas sing jealousy na lang yung ikakabit niya. Pero pinipilit ko siya niyan na magpahinga na. Ayaw niya talaga pumayag. Talagang tatapusin niya daw muna yung frame. Kaya sabi ko na lang sa kanya kanina, bago siya matulog, punta muna kami ng Guadalupe at mag midnight snack kami. Or bumili na lang kami ng burger sa Jollibee. Or kahit ano, o kahit anong pwedeng i-midnight snack. Pwede na lang ako i-midnight snack niya. Para libre lang, walang bayad. Tipid pa, charot. <laughs> Uy, joke lang yun ha. Kinabukasan naman, pagdating ni daddy, galing trabaho, ay ang bintana na ang inatupag niya. Yung mga jalousie na yan, galing yan kay mama. Bali, galing yan sa lumang bintana nila na itabi niya lang. Di na lang na itabi niya, hindi na kami bibili. Nakatipid ulit kami. Pag natapos ni daddy ngayong gabi ang bintana, ipapagawan na namin yan ng grills para safe kami dito sa bahay. Lalo na pag wala siya. So ayan, naka face shield si daddy. Binuputulan niya kasi yung mga jalousie, Masyadong mahaba kasi hindi siya sukat sa bintana. Alam nyo ba, si daddy hindi talaga marunong sa mga ganyan. Pinanood niya lang yan sa YouTube nung nakaraang araw. Gusto niya kasi tulungan ng papa ko para daw mapabilis na rin yung gawain nila kasi uuwi pa yan sila ng Pangasinan. Bali isang linggo lang kasi pa alam namin kay papa pero lampas isang linggo na siya dito sa amin hindi pa tapos. Kaya tinutulungan na siya ni daddy. Nahihiya na rin kasi kami. Madami pa rin kasing iwan na trabaho si papa sa probinsya. Kumbaga nakiusap lang talaga kami sa kanya. Buti na lang kahit hindi marunong si daddy tignan nyo malapit na niya matapos yung bintana. Baka bukas papakabitan na namin namin ng grills yan. Buti na lang yan si daddy kahit wala siyang alam sa pagkakarpentero. Tumutulong talaga siya kina papa. Kaya kahit papa, no, medyo napapadali din ang trabaho ni papa. Medyo bumibilis. Yun lang, share ko lang. Salamat!